At dahil magdi-December na, kaya naman itong mga scammers na to ay mas lalo nilang ginagalingan yung pang scam nila or pagkuha nila ng perang hindi naman nila pinaghihirapan. So lately marami tayong napapanood sa mga social media na nawawalan sila ng pera sa mobile wallet, especially dito sa Gcash. Napanood natin lately na nagba-viral si Miss Pokwang na umiiyak at nang mamakaawa sa Gcash na tulungan siya na maibalik yung 85k na pera na, na kinita nila sa negosyo na nasimot sa Gcash ng account niya. So how come na na-transfer yung pera ni Pokwang na wala naman siyang na-receive na any OTP dahil alam naman natin na kapag na transfer ng pera kailangan may OTP, di ba? So how come na nasimot yung pera ni Pokwang kaya nangihingi siya ng tulong sa Pokwa, si Pokwang na maibalik yung pera niya. Ewan ko lang kung ano po action ang gagawin ng GCash. Hindi lang po GCash ang napanood ko na nawawalan din po ng pera. Meron po pong ibang uh, mobile app or mobile wallet na napapanood din po ko na nababawasan din po yung pera niya. Kaya nakakatakot po talaga, nakaka-alarma po talaga. Very alarming po itong nangyayari yari na to. Hindi lang po yan sa mga mobile wallet, alam din po natin, pati po sa mga bank account. So kapag meron po kayo na-receive na any link na sinasabi na kailangan i-update yung info nyo, wag na wag po kayo magkakamaling i-click yung link na yon uh, lalo na kapag naramdaman nyo or nakita nyo na very suspicious po yung link na yun, wag po kayong magkakamaling i-click yon dahil once na-click nyo yun, makukuha po yung info nyo at may possibility po na ma-hack yung account nyo at makuha po yung pera nyo marami na pong nangyayaring ganyan kaya uh, kapag naka kayo talagang i-delete nyo na po yun para hindi nyo po aksidente maklik yung link na yun kung hindi, yung mga pinaghirapan po natin ay mawawala po kaya uh, sana naman ay yung mga gcash na to o yung mga bank bangko na concern kapag meron pong idunudulog sa kanila yung kanilang mga kliyente, ay gawa naman po nila ng aksyon dahil nakakaawa naman po yung mga tao na nawawala ng pera ng walang kalaban-laban dahil alam nilang uh, akala nila safe yung pera nila sa mga mobile wallet or sa bangko. Ang hindi nila alam, Magaling na talaga ngayon ang mga hacker at talagang biasang-biasa or expert na sila sa technology. Kaya talagang nakukuha at nakukuha nila yung perang pinaghihirapan natin. Kaya hanggat maari po, hanggat meron pa pong issue ang GCash or hindi pa po nila na solve yung problema sa GCash, wag po muna tayong maglagay or mag-stack ng malaking amount sa GCash kung GCash pang ginagamit yung uh, way as payment. Maliit na amount lang po siguro ang ilagay muna natin. Kasi mahirap na po baka po ma malagay sa compromise, ma-compromise yung pera ang pinaghirapan nyo. Dahil magdi-December po, talagang talamak po ngayon ang mga kawatan or mga scammers. Kaya uh, once again, ingatan natin yung ating pera dahil napakahirap po ng buhay ngayon. Yun lang at just be aware.